Hi Valentin, mega mega love shoutout. Mega mega love shoutout here. Bismillah. Hi po, mega mega love shoutout. Magplansya naman si host.
Mega mega love shoutout po sa 1 million people in the house. Hi guys. Thank you so much po sa nasilip. Shoutout po sa 1 million people in the house. Habang nagla-live, namamalansya para matapos ang live, binabawasan na yung plansyahin. Hindi ako naubusan ng plansyahin, guys. Ngayon kasi akong gabi lang kasi ako nagkaka-time. Kaya, inuunti-unti ko lang plansya.
2 million people in the house. Mega mega love shoutout.
si host guys, namamalan siya.
Hi guys, so 1 million people in the house, Mega Million is not now. Ang bilis ng oras, nag-start ako 8:50. Salamat po sa 1 million people in the house, salamat po sa katanungan. Excuse me.
Then develop that and people in the house. Salamat po. One million people in the house, develop that.
po.
shout out po sa Manila people in the house. Mega mega love shout out po sa Manila people in the house. Thank you guys for joining sa 1 million people in the house. Hi, Kapkat. Good morning din sa'yo. Congratulations sa iyong kakampi mo. Ito ka nga, kaya mumuli mo lang may nagpalipad na sa'yo. Ano? Ako mag-iisang buwan na wala pang nagpalipad. Kasi sabi nila, Kapkat, kailangan daw bago daw, pag kailangan daw ibigay ni YT yung pin, kailangan daw may $10 na. Baka mauna ka naman sa akin. Ang aga mo nagising, hindi ka ba natulog? Kanina, ano ba yun? Kay Nuki, nandun ako kay Nuki kanina. Hinahanap ka namin, hindi ka pumunta sa LS mo. Nasa LS ako ni Nuki kanina. Hinahanap ka namin, wala ka. Mega mega love shout out po sa 2 million people in the house. Salamat po.
Salamat sa iyong pagpunta, Kapkat, sa iyong pasilip-silip. Ano siguro yung kanina, tanghali yata siya nag-live diyan. Hinahanap ko nga namin eh. Sabi niya, baka nakatali ka na daw. Sabi ko, baka hindi na pinakawala nung asawa niya. Tawa kami ng tawa. Two million people in the house. Mega mega love shoutout po. May live stream ka rin pala. Ako sa Friday yung live stream ko. May ginawa ka. Kasi akala namin nag-date kayo ng asawa mo. Tawa kami ng tawa ni Nuki. So happy ka na kasi namuli ka na. Pin na lang ang problema. Yung sobra nagpapalipad sa'yo, ipalipad mo rin sa akin. Kapkat, yung sobrang nagpapalipad sa'yo, paliparan mo rin ako ha. Dito, alas 10:06 na. Diyan sa inyo sa Pinas, 10:07 na. Dito, 10. Oh no, hindi. Diyan sa Pinas, alas 3:07. Dito, alas 10:07. Paliparan mo rin ako, Kapkat ha. Hi, Sis Jane. Mega mega love shout out. Salamat sis Samsak sis. Kalapati pala yung naglipad. Ipadala mo sa Kalapati ha. Sabihin mo sa Kalapati mo ihati dito. Makukuha yun pag nakaano ka na daw ng $10. Eh, sa akin hindi ko pa yata makukuha yun kasi wala pa akong $10 eh. Ikaw yan makukuha mo na yan kasi may nagpapalipad sa'yo. Kasi bago daw i-send ni Whitey yung pin, dapat daw may $10 ka na. Nakawin natin. Mag-ano na lang tayo, mag-invisible na lang tayo para manakaw natin yung pin kay Lolo. Yung pareho ba nung ano pelikula ni Jason Statham, Invisible Car? Yan, 2 million people in the house. Mega mega na shout out. May live stream ka pala, Kapkat. Ano?
Napakinggan mo na yung kanta ko o wala? Sinend ko na nga sa'yo. Ang pangit nga ng boses ko. O sige, hati tayo. Pasaway ka talaga, Kapkat. Aray, makati yung tainga ko. Patay inchik. Makainom nga muna ng tubig. Magaling daw. Paos pa nga yun eh. Aray nako, masakit na ang tuhod ko. Matanda na. Hindi nga, napakinggan mo. Tambayan mo ako, Kapkat, hanggang matapos. Kaso matatapos ako 4:30 dyan eh. Baka tulog ka na o nagbiyahe ka na. Kapkat, sabi ko tambayan mo ako, kaso baka tulog ka na dyan. Ba't ikaw may kalapate ang mga speaker mo sa akin nila? Puro inumin. Paano natin nakawin yung pin kay Lolo? Oo, pinatulog ko na mga pasaway. Hindi ako makadiskarte sa live ko pag gising sila. May inayudahan ako doon kanina sa live ni Nuki. Parang dalawa yata ang inayudahan ko doon. Magkasunod lang pala kayo ni Series. Ni Series mag Moni. Nauna lang siya sa'yo, no, di ba?
October ako namoni, kayo November. Three mil, 1 million people in the house. Mega mega love shout out, guys. Oh, boy. Ako, antok na sila. Kapkat, baba mo premiere mo. Ang premiere mo, tatamsakan ko. May premiere din pala ako, Kapkat. Tamsakan mo rin, ha? Nandyan. Palitan tayo.
Ay, nag-exam 11 pala. 2 oras na pala ako. Hanggang 11 na pala. First, nag-add kasi ako nga. One million people in the house. Hindi ka na yan nag-shout out.
Madalang shoutout po sa 1,000,000 people in the house. Kamusta po kayo? One million people in the house. Madalang shoutout po guys. Ay, ko na Christmas season.
When we were people in the house, and then we were like, like, stop kayo. And then, 18 minutes na lang, siguro, mag-end na siguro. Bantok na siguro, guys.
1 million people in the house. Hindi na nag-nagsetan. Yan, mag-end na si host, guys. Thank you for tuning in, guys. Love you all. Maraming salamat po sa pag-silip-silip sa ating bahay. Thank you again, guys. Bye. Mag-end na si host.